Di ba guys, siya yung kumanta ng Thinking Out Loud, si Ichiran. Ay, Ed Sheeran pala. Get over here! Yes, alright, Orkada. Nandito tayo sa isa sa pinaka-popular na ramen restaurant dito sa Japan, ang Ichiran. At nandito tayo ngayon sa Shinjuku branch. So ayun guys, papunta na tayong basement party. Ay hindi, papunta pala tayo sa restaurant ng Ichiran. Sabi naman to, nasa ilalim talaga. Hilig na mga hapon sa underground. So it's our turn to order. Yung pinili natin guys, itong best seller na Ichiran Select 5. Ang presyo niya is 1,490 yen or around 700 pesos. At kasalukuyan po tayo na stock dito mga kaibigan. Kailangan pa magbigay ng sukli nitong machine. Ano na uy? Bandila na. So ayun, finally, nandito na tayo sa loob. So what's unique about this restaurant guys is mayroong individual booth. So para hindi ka magiging conscious habang kumakain ka ng ramen. Oh, kala ko ba kakain lang tayo dito? Ba't may pa-exam? So guys, dahil select 5 yung ating in-order, meron tayong leverage na mag-customize ng ating ramen. So first item, yung level ng seasoning. Medium tayo. Yung level ng richness ng broth. Medium din. Garlic, medium din tayo. Green onion. Sige. Natin ang green onion, sliced pork, spicy, hindi tayo masyadong mahilig sa mga kaya lang sa texture, and medium. So, sinunod lang din natin yung recommendation. So ayan na, time is up na daw guys. Pass your paper. So kung may gusto pa kayong idagdag, meron din silang available na side dish. Yes, ayan na. Omatase itashimashita. Arigatou. Soredewa shite itashimasu. Ate, wala ba tayong pa-subtitle dyan? Alright guys, nandito tayo sa isa pinakasikat na ramen restaurant dito sa Japan, ang Ichiran. Right? At ayan na nga ang ating mga pagkain. Yan, ready na. Final look ng Ichiran Select 5, ang kanilang #1 best-selling ramen menu dito sa Ichiran. Yan guys, unang tingin pa lang nakakatakam na. Itadakimasu. Don't forget to subscribe and ring the bell.